Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Tubig sa iba't ibang bahagi ng Pampanga River ay sa mga binahang barangay. DOH, pinag-iingat ang publiko sa nasunog sa kasagsagan ng bagyo. Si Jennifer Salenga, oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. 4 na estasyon ng Pampanga River Basin ang patuloy sa pagtaas ng tubig na dala ng bagyong River Basin. Nasa critical level na ang tubig sa UC na nagkaroon ng pagtaas sa tubig sa nasabing estasyon dahil po sa dami ng tubig ulan na dala ng bagyong. Nagsimula po alas 8 ng gabi nitong araw ng Linggo hanggang madaling araw ng Lunes. Sa kabilang banda, ang tubig mula sa Nueva Ecija pababa ng Pampanga at Bulacan. Kaya nandyan pa rin ang banta ng pagtaas ng tubig baha sa mga bayan. Sa dako po ito, Maning Center. Sir Hildon, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa inyong naging pagbabantay dahil po dito sa Bagyong Karding. Maaari niyo po bang ilarawan sa amin? Bigyan niyo po kami ng malinaw na picture, ito po areas na nasasakupan nito. Actually, yung buong Pampanga to at it transcends mga 4 na mga lalawigan. Although ang totoo niyan, mga 11 hulog Pampanga and about 2/3 of Bulacan. So ganun po kalaki yung basin na pinag-uusapan natin. Natin kanina, expected na patuloy po yung pagtaas nito dahil may Sir Hilton yung panakanakang pag-ulan. Yes po. Actually, simula pa medyo may mga ilang stations na rin kami at that time na nasa alert level. Although dahil yung paparating yung bagyo ay dapat na namin simulan yung matinding pagmamatsyag. At nung linggo nga po, nung kinagabihan ng linggo ay dumating na po yung storm lang naging super typhoon na siya. Bagong kasawing palad lang ay naapektuhan din po ang bumagsak. So at the moment, meron kaming may Pampanga, Candaba, nang galing doon sa Nueva Ecija, ay unti-unti na pong bumababa dito sa tinatawag natin. Pampanga, kumusta po ang sitwasyon as we speak, Sir Hilton? 19 meters, ang aming pong critical is 8.5 meters. Ilang lugar na po ang naapektuhan pag pinag-usapan po natin yung mga riverside flooding. Kasi meron pa naman tayong ibang matagal na siya ng ilang araw. So ang mahirap niyan pag nagsanib yung nasa lupa na baha at doon sa pag-apaw ng ilog. Kasi ang alarm level namin is 4.5 meters. And ang critical namin ngayon po, since yung monitor namin na lilipat po ito dito sa downstream sections ng Pampanga River Basin areas, particularly dito sa Pampanga at sa Bulacan. So yan po yung naging itin na po yung issue namin at regularly naman po ito hanggang sa... Sana dun sa critical level, ano po yung nakikita ho nating senaryo at ano po usually ang binibigay ho na po nitong ina-advise mo ninyo? Totoo lang, mula nung nag-issue kami ng advisory, unang-una yung paghahanda kasi nakita namin na tatama nga itong bagyo dito sa may parte ng Central Luzon. So yun na po yung start. Ang una natin tinitignan dyan mga malalakas na hangin. Bagamat marami pa ring lugar ng flood bulletin. Ang mga payo namin ay sa aming mga bulletins. And ngayon, ito sa downstream areas ng Pampanga is highly likely. Yan po, yung kung pumaris sa ibang mga nakaraan na malalaking baha, ay ganun pa man, force evacuation or... Alright. Nabanggit ho ninyo, tayong aasahan pa na pagbubukas ng gate dahil nga expected pa rin yung pagtaas ng tubig. Pantabangan po at saka yung paggat naman. There's pa ho ito below doon sa supposed na Karding ay nakadagdag ng I think mga 2 meters lang doon sa total reservoir niya. Yung doon na siya critical level below. Nasa 180 below or I think 4 to 6 meters below doon sa critical level. Yung 2 meters na lang po yung kulang niya na doon sa level niya na dapat i-attain at this time of the year. So masasabi pala itong dalawang major dams na to.
Subalit yung Ipo po ay maliit lang po kasi Angat River towards Metro Manila. No? Ito yung domestic water ng ginagamit ng Metro Manila. So maliit lang po yung kanyang reservoir. Kaya kung kukumpara natin ito sa laki ng Pampanga River ay siguro parang isang tasa lang to na ilalagay mo sa isang batyang malaki. So hindi naman masyadong critical yan. At as of 12 kanina, Yung update, Sir Hilton, at patuloy po kaming makikipag-ugnayan sa inyo. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita sa lalawigan po ng Pampanga. As of 4 p.m., nakadalawang barangay sa lalawigan mula po sa siyam na local government units. 11 barangay na ang binaha sa bayan ng Macabebe, 16 sa Masantol at 11 sa bayan ng Minali. 5 po sa bayan ng Apanit, 1 sa Arayat, 15 sa Candaba, samantala, mayroon namang 598 na pamilya hinilika sa mga evacuation center. Sila po ay mula sa 4 p.m., nakauwi na umano 155 pamilya sa kanilang mga bahay. Pagdating naman po sa agrikultura, 64 ang nasa higit 63 million pesos ang halaga ng nasirang pananim. Kaunay naman ang center ng lalawigan habang hindi pa kumukupa ang epekto ng Bagyong Carlin. Ayon po kay PDR sa tabi ng Pampanga River. Sa kabilang banda, tututukan din umano ng PDRMC ang pag-aayos. So, dahil po dito, maapektuhan ang pag-aaral ng nasa higit 100 mga estudyante dahil sa insidente. Diyos, wala po tayo ng casual. Hapon po ay nagdeklara po ng suspension of wind signal number 5 po tayo. Sila po ay sumunod na kahit malakas yung hangin din, wala ding casual. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, hindi pa buwan ang Department of Social Welfare and Development sa paggamit sa mga paaralan bilang evacuation center. Kaya ang panukala ni Secretary Erwin Tulfo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. magtayo ng mga evacuation sites sa bawat munisipalidad. Ang detalye sa ulat na ito. Binigyang diin ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng evacuation center sa bawat munisipalidad, partikular umano sa mga typhoon at flood-prone areas. Paliwanag ni Tulfo, kadalasang ginagamit ang mga paaralan bilang evacuation center na nagre-resulta dahil ginagamit pa ng mga evacuees ang ibang mga silid-aralan. Kasi sir, pag maganda na ang panahon, may araw nandoon pa rin po yung mga evacuees dahil nasira ang bahay nila. So hindi po yung mga estudyante magsisiksikan sa ibang classrooms. Oo, ginagamit po. Kaya ang talaga pong dapat na po panahon. Bilang tugon sa apela ng kalihim, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hepe ng DSWD na magsagawa ng pag-aaral upang tukuyin kung gaano katagal o kahaba ang pananatili ng mga evacuees sa pasilidad. Ngunit ayon kay Tulfo, ang mga evacuees na nagkaroon ng pinsala o partially damaged na bahay ay nananatili umano ng 3 hanggang 4 na araw sa mga evacuation center bago sila bumalik sa kanilang mga tahanan. Samantala, matatandaan nitong Agosto ay inihain ng Senate Bill 940 o ang Evacuation Center o lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa mga sakuna, kalamidad o iba pang emergency news. Hininga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng assessment report. Sinabi po ng Pangulo na naging sapat ang paghahanda ng gobyerno upang mabawasan ang epekto ng super typhoon. Pakinggan natin ang report na ito.
Maagang nagpatawag ng pulong si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC kaugnay ng naging epekto ng bagyong Karding at mga naging tugon ng gobyerno sa naging perwisyo nito. Sa datos ng Department of the Interior and Local Government o DILG, as of 5 a.m. ngayong Lunes, mayroon umanong 19,368 na pamilya o 7, 1, 2, 3, 4A, 4B at 5 dulot ng bagyong Karding. Sa Pampanga, 513 families and 2,127 individuals. Sa Tarlac, Zambales din po. Ito total ko na sa Region 4, ganun din po sa Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, and Rizal, hanggang Marinduque po and Romblon, and of course sa NCR, kulang-kulang 33,043 individuals. Overall, kung titignan po natin, napakaraming na preemptively evacuated at importante may sufficienteng pagkain, may tubig at nakumbinsi ka agad lumipat. So that explains why, Mr. President, halos walang fatality po tayo ngayon. Talaga napaghandaan po. Habang umabot naman umano sa 10,000 hanggang 13,000 na pamilya, ang bilang ng mga inilikas sa preemptive evacuation na isinagawa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sapat rin umano ang pagkaing inihanda ng DSWD para sa mga evacuees na maaaring tumagal hanggang 2 linggo. Ayon kay DILG Secretary Benjamin Abulos Jr., naging maayos ang implementasyon ng paghahanda ng lokal na level. The DILG issued the necessary memoranda and advisories to all concerned LGUs to carry out the necessary preparedness action of Super Typhoon Karding. In accordance with the list of protocols such as BAT, not limited to mobilization of barangay DRRMCs, implement preemptive or forced evacuation in areas with high to very high susceptibility of floods and landslides. On the LGU general preparedness measures, concerned LGUs have convened their respective local DRRMCs and conducted pre-disaster risk assessment PDRA meetings. Napaka-active po nila rito. Pagdating naman sa linya ng komunikasyon, ibinahagi ni Secretary Ivan Jan Uy ng Department of Information and Technology na hindi gaanong naapektuhan ng linya ng komunikasyon. As the major areas where the landfall of the typhoon hit, all communications are intact, and we're able to communicate through both radio as well as even the telcos. Maliban sa 5 rescuers sa Bulacan na nasawi habang rumeresponde, ay wala umanong gaanong naiulat na casualty at major injury sa mga tao. Ayon sa Department of Health, lahat ng ospital ay naging operational. Samantala, bunsod ng pinsalang dulot ng bagyo, as of 7 a.m. ngayong araw, walang kuryente sa probinsya ng Aurora at Nueva Ecija. Apektado rin ang ilang kalapit na probinsya gaya ng Tarlac, Zambales, Pampanga at Quezon. Sa kabuuan na naging assessment, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na sapat ang naging paghahanda ng pamahalaan upang mabawasan ang epekto ng super typhoon. Very, very important is preparation. Get people out of the areas of danger. Put all of your assets that you're going to use pagka mag-rescue para mag-relief, put them in place as much as possible. Nakatulong din umano ng malaki ang koordinasyon at babalang inilalabas ng Pag-asa upang agad na makagalaw ang mga lokal na pamahalaan. The LGUs did a good job na explaining what the situation was, what needs to be done, anong plano. So I think this is a good illustration of how that can really help. So that's the approach we will take always. That's why we need good weather forecast from Pag-asa to give us as much time as possible to prepare. Binigyang diin naman ng Pangulo na hindi na bago ang pagdating ng kalamidad sa bansa. Kung tutuusin ay alam na umano ng bawat ahensya ang dapat gawin, ang kailangan lamang ay implementa ang mga ito. Angelica Cara, CLTV News. Sa ibang mga balita, panibagong bawas presyo po sa mga produktong petrolyo
ang sasalubong sa mga motorista bukas, September 27, araw ng Martes. Magpapatupad po ang clean fuel, Petrogas, sea oil at Shell ng 1 peso and 65 centavos na rollback sa kada litro ng gasolina, habang 1 peso and 25 centavos naman ang tatyas sa kada litro ng diesel. Babawasan din ng 1 peso and 35 centavos ang kada litro ng kerosene ng sea oil at Shell. Epektibo po ang bawas presyo alas 6 ng umaga bukas, araw ng Martes, at para po sa lahat ng kumpanya, habang 12:01 naman mamayang hating gabi patutupad ang rollback ng clean fuel. Samantala, asahan din ang napipintong rollback sa presyo ng liquefied petroleum gas o LPG na nasa piso hanggang 2 piso kada kilo. Katumbas po ito ng 11 to 22 pesos na rollback sa kada 11 kilong tangke. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Baha pa rin po sa ilang lugar sa San Simon, Pampanga dahil sa malakas na pag-ulan dulot ng bagyong Karding nitong linggo ng gabi hanggang Lunes ng madaling araw. Patuloy din ang pagbabantay ng MDRRMO dahil sa tumataas na nivel ng tubig sa Pampanga River na nagmumula sa upstream portion ng Nueva Ecija. Inihahanda na ng munisipyo ang food packs na ipamimigay bukas, Martes, sa mga nasa paligid ng naturang ilog at iba pang mga nasalantang residente. At para bigyan po tayo ng karagdagang update, makakasama po natin live si JM De Jesus. JM? Yes, kasamang Jen, kaninang hapon ay binisita natin ang bayan ng San Simon at nakita natin paglabas pala ng NLEX ay bumungad na sa atin ang tubig dito sa may bandang CDCP papasok ng San Simon. Tayo ay tumuloy dito sa government center ng San Simon at nakita natin sa may barangay, sa isang barangay ay meron pa din tubig doon sa ginagawang daan. At ngayon ay nakausap natin ng MDRMO kanina at sabi nila ay isa itong pinaghahandaan din nila dahil ang Pampanga River ngayon ay patuloy ang pagtaas ng level ng tubig. Kaya naman 7 sa 14 na barangay dito sa San Simon ay patuloy na binabantayan na 24/7 dahil anumang oras ay maaari daw itong umapaw. Kaya naman naglagay sila ng mga sandbags na kung saan maaaring makatulong para dun sa maiwasan ang pag-apaw ng ilog ngayong gabi. Sa ngayon, GM, nasa Operation Center ka, no? Dyan sa bayan ng San Simon. Kumusta ang sitwasyon ngayon dyan? Meron ba mga pamilya ang inilikas at nandyan ngayon? Yes, kasamang Jen, kanina nakausap natin ng MDRMO at si Mayor JV Punsalan at merong 9 na pamilya mula sa barangay San Agustin na nilikas na at hanggang ngayon ay hindi pa sila bumabalik at sisiguraduhin mo nila na ligtas umano ang kanilang mga barangay upang sila ay tuloy ang makabalik. At sa ngayon ay nakaantabay ang MDRMO 24/7 dahil kung aapaw daw ang ilog ay dali-dali nilang i-evacuate lahat ng mga residente sa gilid ng Pampanga River na kung saan 7 barangay ito kasamang Jen. At kung sakaling umapaw ang ilog ay wala na unong pag-uusapan, wala unong pagkikipag-usap at puwersahan na talagang ililikas. So ibig sabihin hanggang sa mga oras na ito, no, dahil nga kahit na sa ating mga kababayan nakikita natin na medyo humina na yung ulan, no, compared yesterday at nitong kanina madaling araw, ibig sabihin yung bilang ng mga nasa evacuation posible pang madagdagan. JM, tama ba? Yes, kasamang Jen, nakaantabay ngayon ng MDRMO dahil lahat ng evacuation doon sa government center kung saan dalawa ito ay nakahanda na kung sakaling umapaw na ang ilog. Doon sa 7 barangay, kinausap na din at nagkaroon ng information dissemination si Mayor JP kanina na kung saan kung aapaw ang ilog ay wala na talagang pag-uusapan at isasama sila lahat ng pamilya at kung maaaring merong maiwan na iisa lamang na magbabantay sa kanilang bahay ay papayagan naman daw ito, ngunit kailangan umunong lumikas dahil delikado na pag umapaw dahil naabot na ng Pampanga River ang critical level nito.
So far, GM, kumusta naman yung ating mga kababayan na nasa evacuation center? Sapat ba yung pagkain or yung mga pangangailangan nila habang sila ay pansamantalang nananatili sa evacuation, of course, for their safety? Ay naman sa LGU kanina kasamang Jen, hindi naman nila pinapabayaan ito dahil talagang binibigyan nila ng relief goods at mga gamot ang mga tao nasa evacuation center. At ngayon naman ay naghahanda na sila para sa mga food packs at mga relief goods na ipamimigay nila bukas ng alas 8 ng umaga dun sa mga residente na kahit wala sa evacuation center ay bibigyan nila as long as ito ay nasa gilid ng ilog o naapektuhan ng mismong super typhoon. Yung mga barangay na nabanggit mong baha pa hanggang ngayon, JM, possible ba ito o merong mga daanan dyan na hindi na pwedeng papasukin yung mga sasakyan? Yes, kasabang Jen, kanina first hand naranasan natin ang mismong baha at nadaanan natin ito. Pero ang mismong daan na baha kanina, bukod doon sa CDCP na paglabas ng NLEX, doon sa may barangay Santo Niño ay ginagawa kasi yung daan doon. So kumbaga possible naman siya pero mahirap ang sitwasyon kung ikaw dadaan doon dahil baka medyo butas-butas ang daan at kailangan talaga mag-ingat lalo na ngayon gabi na at hindi masyadong visible yung lugar na dadaanan. Dream seed sa ating mga kababayan, especially dyan sa mga taga San Simon, dahil nga hindi pa kahit na as of now medyo maayos yung ating panahon, pero yun nga ang inaasahan na pagtaas pa ng Pampanga River, yun yung tinututukan ngayon Yes, kasamang Jen, dahil nga nabanggit natin kanina, yung tubig na magmumula sa Nueva Ecija ay dito babagsak sa may Pampanga River at dito sa may San Simon ay maapektuhan talaga ang 7 barangay. At sinasabi naman ng LGU at ng MDRMC na kailangan laging alerto at kung may mangyari man na aberya ay kailangan muna makipag-ugnayan sa kanila direkta dahil dali-dali silang pupunta doon. At sinasabi naman nila na huwag mag-alala dahil kung magkaroon man ng aberya ay handang tumulong ang MDRMC at kailangan huwag magpanik. At yun ang unang-unang sinabi ni Mayor JP kanina, huwag magpanik dahil yun makakadagdag lang ito sa suliranin kaya kailangan mag-ready na ng kanilang mga gamit para sa evacuation at makipag-ugnayan direkta dito sa LGU. Alright, maraming salamat sa iyong update, JM De Jesus, live po mula sa bayan ng San Simon. Samantala, sa ibang balita po tayo, nasunog ang Santa Cruz Elementary School main campus sa bayan po yan ng Masanton, Pampanga, kaninang madaling araw, Lunes, September 26, habang nananalasa ang Super Typhoon Karding sa rehiyon. 5 classrooms ang natupok ng apoy at 108 na mag-aaral ang apektado po ayon kay Pampanga Governor Dennis Pineda. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nagluluksa po ngayon ang lalawigan ng Bulacan, na partikular ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpanaw ng kanilang kasamahang rescuers na rumisponde sa kasagsagan ng Bagyong Karding. Ang 5 nasabing rescuers ay na-deploy umano bandang alas 4 ng madaling araw upang tulungan ang ilang mga residente sa barangay Tigpalas at Kamyas sa bayan ng San Miguel, Bulacan. Sa mga naging pahayag ni Bulacan Governor Daniel Fernando sakay ng rescue boat ng mga biktima nang magkaroon ng flash flood sa Magong River sa bahagi ng Sitio Galas sa barangay Kamyas. Mayroon daw nag-collapse na pader at umampas sa kanila kung kaya inanod sila ng malakas na tubig at natagpuang wala ng buhay. Ang mga nasabing rescuer ay kinilalang sina Troy Justin Agustin, 30 years old, Marby Bartolome, 36 years old, Gerson Resurrection, 32 years old, George Agustin, 45 years old, at Narciso Calayag Jr. Kaugnay po na balitang yan, makakasama po natin live ang ating kasama si Paulo Santos. Paulo, ano na ba ang latest dyan sa Bulacan? Ating Jen, iuwi na nga sa kanilang mga tahanan itong 5 rescuer na bayaning maituturing nitong
ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Bulacan. Makaraan nga matrap sila. Ganito isa larawan mga nakakita dito sa kanilang rescue pagsuong dito sa flash flood. Ating Jen, itong sitwasyon dito sa San Miguel, Bulacan, nagpalala nitong malaking volume ng tubig ulan na nanggagaling umano dito sa kabundukan ng Sierra Madre. At kani-kanina nga lang ating Jen, base dito sa assessment kung papaano nangyari itong trahedya na tuturing dito sa mga rescue. Tubig ulan bumaba dito sa area, itong mga low-lying area mula dyan sa Madlum River at gayon din dito sa Doña Remedios sa upper nitong Bacan natin. Kaya kasabay nga nitong pag-rescue, itong PDRRMO team, pati yung kanilang truck na sinasakyan ay hindi na makadaan sa lagpas taong level tubig at hindi na ating Jen, hindi na nagpa-autopsy pa itong pamilya at tanggap na nila ano yung nangyari nga ng kapamilya. Pero sa mga paunang impormasyon, bago nga sila maanod nitong malakas na flash flood, kasabay nung pagguho nitong isang pader maipa-flash dyan sa screen nating Jen. Ito'y malapit lang na establishmento dito sa isang gasolinahan. Pero yung likuran na bahagi niyan, doon daw malakas yung tubig. Kaya bumigay yung pader at ito namang mga rescuer na nakasakay sa bangka, tumaob yung kanyang bangka, napatianod sila dyan sa pagragasa ng malakas na tubig. Ating Jen, gusto ko rin ding isingit itong aming ginagawang paggalugad dito pa sa ilang logistics, yung mga truck na dumadaan ho dito sa San Miguel, Bulacan, not passable ho sa lahat ho ng behikulo. Ito hong mga sasakyan dito sa Maharlika Highway pagawi ng Nueva Ecija. Bakit, Atin Jen? Ngayon ko lang nakita sa mga oras na to kung gaano hindi yung dalang hangin ni Bagyong Karding. Dahil alam mo ba Atin Jen, yung mga malalaking poste ng kuryente dito pumagitna at hanggang sa mga sumandaling ito ay hindi kami makalabas dahil na-trap na kami. At yung mga kababayan natin dito, yung mga motorista, wala kasing sumasaway sa kanila na pumasok dito sa alternative route na patunguhang Nueva Ecija mula dito sa San Miguel, Bulacan, Ating Jen. So ibig sabihin, as we speak, Paolo, ongoing pa rin yung clearing operation sa mga daan. So hindi talaga muna makakadaan yung para sa mga motorista ko, hindi muna available yung ruta na iyan. Correct, Ating Jen. At kung pag-uusapan natin yung clearing operation, siguro kailangan na rin nating manawagan dahil hindi lang 5, 2 itong nakikita kong nakatumba dito dahil naglakad na rin si Paring Johnny kanina. Binilang niya itong mga nakatumbang poste ng kuryente dito sa Gapan. Marami-rami ito, Ating Jen, itong stretch ng Maharlika Highway. Mahaba ito at dito sa pila ngayon ng mga motorista, mga truck, mga bus, aabot na sa tansya ko kahit 2 kilometro, Ating Jen. Ang problema nga lang, sabi nga nitong mga motoristang napasubo na, bakit walang umawat sa kanila. At dito naman sa clearing operation, panawagan na rin sa lokal na pamahalan at kung sino man ho yung makakatulong para agad ma-restore itong o ma-clear itong gawi ho ng Maharlika Highway dito ho sa Gapan. Sana ho makapagtulungan at talagang napakadilim ng paligid dito, Ating Jen. Walang kuryente dahil nga dito sa nangyaring pagbagsak nitong mga poste ng kuryente. Paolo, balikan ko lamang yung ating 5 bayani, yung paglabas sila, yung talaga, Paolo, yung kasagsagan ng lakas ng hangin at ulan. Ano ba ang sinabi ni Governor Fernando kaunay naman itong mga nasawi? Sila ba ay magbibigay ng tulong para sa mga pamilya, sa mga naiwan itong ating rescuers, yung ating mga 5 bayani dyan sa Bulacan? Ating Jen, ginarantiya nga ni Bulacan Governor Daniel Fernando na maibibigay yung karampatang benepisyo
nitong mga itinuturing nilang bayani. At mula pa lamang dito sa funeral service, sama-sama silang inalalayan nitong provincial government para at least maihatid dito sa kanilang tahanan. Merong mga taga-residente ng Malolos at yung ilan namang mga nasawi ating dyan, residente pa dito sa area naman ng Plaridel at gayon na rin ng Santa Maria, Bulacan. Pero iisa lang ang naging sentimiento, lalo na nitong lokal na pamahalaan naman ng San Miguel, ay yung pagkilala dito sa kabayanihan nga nitong 5 rescuer ng PDRRMO ng Bulacan. Dahil alam mo baga kung gaano kalaki itong pamilya na apektado nung kasagsagan nitong bagyong Karding, nasa higit 39,000 families ating yung kanilang nire-rescue. Over 30 personnel nitong MDRRMO ng San Miguel. Kaya kailangan talaga nila yung augmentation at hindi daw talaga nila inakala ating Jen ito namang flash flood. Talagang bumulaga sa kanila. Kaya itong binabanggit natin na kalsada na diyan dumaan yung flash flood, ito'y bahagi din ng Maharlika Highway ating Jen na kapag kayan talaga ay tinamaan itong flash flood, hindi makakadaan. Kahit yung mga malalaking bihikulo. Pansin mo din kung sakaling ma-roll natin yung video diyan, kahit yung mga dambuhalang truck pa ating Jen, hindi yung umubrang sumuong dito sa mataas na baha. Paolo, kung meron kang datos sa MDRMO diyan sa iyong lugar, overall kumusta at yung ating mga pamilya na nasa evacuation center, kumusta ang kanilang lagay? And kanina nakausap din natin si Sir Hilton na inaasahan pa kasi Paolo yung pagtaas pa rin ng tubig dahil nga yung pagbaba ng tubig from upstream makakaapekto pa rin yan dito sa Pampanga and Bulacan. Ating Jen, to be exact, yung mga apektado hong individual dito sa mataas na pagbaha dito sa San Miguel nasa 133,095 individuals, over 39,638 families. Mula ito sa 39,638 families ating Jen, na kasalukuyan andito pa rin sa higit 10 evacuation sites. Pero ang problema nga dito ating Jen, yung ilang mga residente dito dahil nababagalan sila sa pagbigay ng ayuda nitong lokal na pamahalaan, pansin namin may mga nanlilimos na sa gitna ng kalsada at gayon na rin sa loob ng public market. Kaya kanina nakita din natin kung ano yung mga ginagawa mula dito sa pagkuha o pag-distribute ng relief packs. Sadya talaga tayo dito sa kanilang municipal social welfare and development ating Jen. At nakita din naman natin may mga food packs na nga lamang yung transportasyon ay isang nagiging hadlang din dahil may mga lugar pa rin talaga dito sa San Miguel na mataas yung level ng tubig, hindi pa ganun na humupa ating Jen. So 39 barangays ito, kaya at itong bayan ng San Miguel na to, malaki yung land area. Pero particular na talagang tinamaan ng matinding pagbaha yung malapit sa ilog ating Jen. Alright. Maraming salamat sa iyong update at mag-ingat kayo. Paolo G. Santos. Samantala, nagbabala po ang Department of Health o DOH sa publiko laban sa leptospirosis kasunod ng pananalasa ng bagyong Karding. Ang leptospirosis ay isang bacterial infection na nanggagaling po sa ihi ng hayop tulad ng mga daga. Kadalasan nakukuha ang sakit sa paglusong sa tubig baha, lalo na kung mayroong sugat. Kaya payo ng DOH, hanggang maaari ay huwag lumusong sa tubig baha. Kung hindi naman maiwasan, ay hugasan kaagad ang paa gamit ang sabon at tubig o di kaya magsuot ng bota. Hinimok din ng ahensya ang publiko na magpakonsulta sa pinakamalapit na health center sakaling makaranas ng sintomas ng leptospirosis gaya ng lagnat, pananakit ng katawan, pamumula ng mata, pagsusuka, at paninilaw ng balat. Nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Dingalan, Aurora dahil po sa naging pinsala ng bagyong Karding.
Nagpaalala ang Department of Trade and Industry o DTI sa publiko na magkaroon group na si Atty. Ruth Castello makatutulong umano ang price freeze upang maiwasan ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin kapag tumaas ang demand ng mga ito, bunsod ng mga kalamidad o iba pang emergency. Naglalabas ng price freeze bulletin ang DTI para sa munisipalidad ng Mingalan ngayong araw ng Lunes. Ayon sa DTI, ang mga pagkain ay tinuturing na pangunahing pangangailangan ang bigas, mais, itlog, karne ng baboy, baka at manok. Sama rin po sa kategoryang ito ang mga delata, gatas, kape, asukal, mantika, asin, sabong panlaba, uling, kandila at mga gamot na classified as essential ng Department of Health o DOH. At yan ang mga balita ang nakakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Lalawigan ng Bulacan, nagluluksa sa pagpanaw ng 5 PDRRMO rescuers. Tubig sa iba't ibang bahagi ng Pampanga River, inaasahang tataas pa. PDRRMO Pampanga, patuloy ang pagbabantay sa mga